Hello mga Yiniens, this is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para sa video niya upload ko. Mga Yiniens, dito ngayon sa tabing dagat, no? Tingnan natin yung ano mga Yiniens, yung doon nagkarga ng lambat. Kasi bukas mga Yiniens, lalaot sila. Pero mga Yiniens, tingnan natin yung ano mga Yiniens, yung alon. Yung alon ngayon mga Yiniens, so sana mga Yiniens sa bukas, ano to, medyo ano daw? Walang alon bukas naman yan para makalaot yung mga kaibigan mo may isa sa tabing dagat. Yung yes, malakas ang alon kaya mahangin. Sana bukas may yan humupa yung alon na malakas para yung mga kaibigan mo may isda makalaot sa mga yan. Yes, importante yung may yan, yung ano may yan, yung tapos na pala sila magkarga ng lambat. Ayan si ano yan, si Robert, si Domingo, tapos si Duarte. Yan. Rani, tapos na kayo magkarga? Stop! Ay, tapos na pala, hindi na naabutan. Oh, tapos na tagal mo eh. Si ano, saan kayo punta? Oh, takas na kami. Oy, primo! Saan kayo punta? Yung paglalagyan naman ng isda bukas. Yan? Oh, ito, mapupuno ito. Ipa-vlog ko sana itong ano, tapos na pala kayo. Oh, tapos na. Wala tayong ipa-vlog mga... Pwede namin ibaba ulit, pagkakarga. Mga inyas, wala tayong ipa-vlog kasi tapos na pala sila. Ito si Primo, si Domingo, ayan si Domingo. Ayan, mga inyas. Wala na pala. Wala na ba tayong... Motor ka na eh. Wala na ba tayong ipa-vlog? Sige na. Tapos na pala. Tapos na. Ayan, kakatapos lang nila. Wala lang ano mga inyas, wala lang ano. Wala na. Ito mga inyas, ito yung araw. Palubog na. Oh. Ayan, si Duarte. Si Robert. So yun lang mga Yiniens, no, dito sa tabing dagat na tapos na pala magkarga si Primo at si ano, Rani, kaya hindi natin na i-vlog kaya yung mga Yiniens, no, yun lang, salamat sa panonood, God bless everyone, more power and bye bye.